Magandang umaga po. Can I invite each and everyone? Tayo po ay magsitayo. Hallelujah, Lord. Praise you, Jesus. Let's continue to be in the presence of our Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. I was really blessed with that song that was sung by Brother Lester, no? And it is my prayer this morning that the Lord will take us deeper. Amen. There might be a lot of things happening. There might be a lot of promise waiting to come, mga kapatid. But isa lang dapat yung hindi constant. Isa lang dapat yung hindi constant. Amen, mga kapatid. Na dapat patuloy tayong ma-fall in love sa Panginoon. Habang tumatanda tayo, habang yung mga bata nag-uumpisa, habang tumatanda tayo, dapat yung pagmamahal natin sa Panginoon na yan, lumalalim, lumalalim, lumalalim. Amen po mga kapatid. And that love to the Lord, it's not automatic. Amen po. Akala natin, sa dami ng natatanggap natin, sa dami ng kabutihan ng Panginoon, automatically na mas lalo tayong nai-in love sa Panginoon. Alam nyo naman siguro na it does not work that way. Amen. The only way to fall in love to the Lord deeper is yung magdasal, hilingin natin sa Kanya. Yung we ask the Lord that, Lord, let me fall in love with you deeper. Yung ganito, when we come and gather with other believers, upang sa ganun ay mas lalo po tayong matuto sa Panginoon. Sige po mga kapatid, tayo po ay tumalimaan. Let's be in the presence of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Our Father, who art in heaven, itinataas ka po namin. Pinupuri ka po namin, Panginoon. Sinasamba ka po namin. Wala po kaming ibang pangalang itinataas, kung hindi ang pangalang Jesus, na kung saan ang lahat ng mga tuhod ay maglulumuhod. Sa langit, dito sa lupa, maski sa ilalim ng lupa. Na sa pangalang Jesus, yan lamang ang pangalang tanging ibinigay sa lahat ng sanlibutan na pwedeng kapitan. At Lord, maraming salamat dahil sa araw na to, sa oras na to, sa umagang ito, nagtipon-tipon kami upang sa ganun ay itaas ang pangalang Jesus. Maraming salamat po, Panginoon. Panginoon, maraming salamat sa buhay ng iyong mga anak na tinipon mo ngayong araw na to, Father God. Lord, bawat isa po sa kanila ay may mga schedules. Bawat isa po sa kanila, Lord, may mga plano, may mga balakin. Pero maraming salamat dahil inuna ka po nila, Panginoon. Maraming salamat, Lord. Lord, hindi nalilingid sa'yo ang kanilang gawain. Hindi nalilingid sa'yo, Father God, ang kanilang desire, ang nilalaman ng kanilang puso. Father God, I pray na sa oras na to, ititik mo po ang lahat ng yan sa aklat ng iyong buhay, Father God. Maraming salamat dahil the reward, O God, of your children, these people, my dear brothers and sisters, ay hindi malayo, Father God. We thank you so much. Lord, even sa aming pag-aaral ng iyong salita, Holy Spirit, ikaw ang kumilos. Holy Spirit, itago mo ang iyong abang lingkod sa iyong likuran upang sa ganun hindi lang po ako ang mapakinggan, hindi po ako ang makita, kundi ako lamang ay iyong instrumento. Pakabanalin mo, basbasin mo ang lahat ng isang mga salitang ito, Lord. Lahat ng salitang mamumutawi sa aking bibig at sa aking mga labi. Upang sa ganun, Father God, hindi lamang po magandang pakinggan, kundi bagkus, magbigay, O God, ng pagbabago sa aming buhay. Magbigay, Father God, ng kapangyarihan. Magbigay, Father God, ng victory sa buhay ng bawat isa. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Hallelujah. Sige po, maupo po tayong lahat. Jesus is alive. Amen po? Amen. Jesus is alive. It's one day after na nag-celebrate po tayo, or the whole world, or the whole Christian world celebrated yung Resurrection Sunday, and Jesus is alive. Amen po. Alam natin that Jesus is alive. And yung encouragement ko po mga kapatid, di po ba mga kapatid, when Jesus Christ resurrected on that Resurrection Sunday,
he remained, mga kapatid, with the believers for another 40 days. Amen? And after that 40 days, 10 days after that 40 days, so meaning total 7 weeks po, 7 Sundays or 50 days after the Jesus resurrected, the power of the Holy Spirit came. Amen? So ito po yung encouragement ko sa ating lahat, mga kapatid. Hindi po tama, hindi po kasya na we rejoice last Sunday, na nag-rejoice tayo, nagkaroon tayo ng celebration ng Resurrection Sunday. I encourage you, my dear brothers and sisters, that the promised power is on its way. Amen. The promised power is on its way, and that power can be with us as well today. Amen po. And I just want to encourage us, yung sabi ni Sister Annie, ano? Yung sabi ni Sister Annie na, ano yung sabi niya kanina? I don't know, paano ko i-reward yung sinabi niya kanina. Sabi niya, hindi pa siya gamay, hindi pa siya bihasa sa pagbabahagi, hindi pa siya equip sa pagbabahagi ng salita ng Panginoon. Pero mga kapatid, sometimes, wag po sanang maging hindrance sa atin yan. Maraming mga Kristiyano na hindi nila nagagawa yung kanilang tungkulin. Yung tungkulin ng isang Kristiyano po, mga kapatid, yung ibahagi yung salita ng Panginoon. You don't need to be a pastor. You don't need to come and stand in the pulpit. Mga kapatid, training ground lang po natin ito. Ang atin pong vineyard is dyan po, sa ating tahanan, sa ating trabaho, sa ating community, sa ating mga kaibigan, kapamilya. Amen po. At hindi mo po kailangang maging bihasa or gamay, mga kapatid, talaga. Hindi mo po talaga kailangang maging equip. Well, it's gonna be better kung if you are equipped. It's gonna be better, especially hindi ka lang equipped but you are empowered with the Holy Spirit. Pero kung maaalala ninyo yung pag-aaral natin sa Bible study ng ating Sister Michelle nung Friday, Philippians chapter 3 verse 16, sabi niya kung saan siya nag-end up doon, sabi niya doon, "Let us live to what we have already attained." Amen. Kung ano yung natutunan natin, di yun po yung ituro natin. Amen po. Amen. Kung ano yung natutunan natin, di yun po yung ituro natin. In sometimes, mga kapatid, this is the beauty of it. Kasi hindi naman po sa atin manggagaling sa Panginoon. Sometimes, alam nyo, ang kailangan lang ng mga tao, mga kapatid, is yung may isang tao na magbubukas ng Biblia sa kanila. Sometimes, all you need to do is mag-aral kayong dalawang parehas. Buksan ninyo yung salita ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, mga kapatid, ang importante ay meron lang mag-guide, mag-lead sa mga taong ito para buksan yung Biblia. Amen. Hindi ka pa equipped, then basahin nyo parehas. You both learn. Because if the word of the Lord is true, by the power of the Holy Spirit, hindi naman ikaw ang magkukonvert dyan sa kapatid na yan. It is the Holy Spirit. So be encouraged. But no, to be honest, very Ate Annie is very humble, full of humility. Sabi niya, hindi pa siya equipped. Pero pag naririnig niyo siya, mga kapatid, ay talaga namang she is really equipped. Amen po. Hallelujah. And we are blessed. And again, once again, tayo na ay welcome po. Welcome muli. Kami po ay nagagalak na makasama namin kayo at salamat na kami ay inyong nabisita. 6 months po ba? Five months yung ano, yung inyong madami-daming linggo pa po pala tayong magkakasama. Amen po. Amen. So, welcome home po sa tahanan ng Panginoon. Hallelujah. Sige po mga kapatid, tayo po ay dadako sa mensahe na ibinigay ng Panginoon sa atin ngayong umaga. Amen. Last week po mga kapatid, ay pinag-usapan natin yung pangako ng Panginoon. God's promises po. Amen po. Last week pinag-usapan natin yung pangako ng Panginoon and nabanggit po natin yung ilan sa mga pangako ng Panginoon. Sabi nga natin, sa Biblia, sa salita ng Panginoon, ay may mga mahigit 7,000 pangako ang Panginoon na nasa Biblia, mga kapatid. Amen. And napaka-importante na basahin natin ang ating Biblia upang sa ganun malaman natin itong mga pangakong ito. Kasi sometimes,
May mga pangako ng Panginoon, mga kapatid, na hindi natin natatanggap dahil hindi pala natin alam. Amen. Example, di UK, kung hindi mo alam na may child benefit at hindi mo a-applyan, hindi mo matatanggap. Amen po. Amen. Yung child benefit, kailangan mong applyan eh. Kailangan mong mag-file ng application para ibigay ng gobyerno sa'yo yung child benefit na yan. Hindi yan automatic. Amen. Ngayon, kung hindi mo alam that such child benefit exists at hindi mo a-applyan, hindi mo kukunin, ay sayang naman yung ibibigay na tulong ng gobyerno hanggang lalaki yung iyong anak, 18 years. Di po ba? Ganun din po yung pangako ng Panginoon. Nalaman natin yung ilan sa pangako ng Panginoon, pero ang pinaka-importante dun, yung pangakong anak ng Panginoon. Amen? Napag-aralan natin. And ngayon mga kapatid, it is very important na pag-aralan natin itong mga pangakong ito upang sa ganun, no, itong God's promises na to, papaano natin i-activate? Amen? Kung bilang isang Kristiyano, papaano natin i-unlock itong mga pangako ng Panginoon na to? Papaano nating panghawakan itong plano ng Panginoon na to? Papaano tayong maging kabahagi ng mga plano ng Panginoon na to? Amen po. And sabi natin, more than 7,000 promises. Ha? So, kung ako sa inyo, ay gusto ko lahat ng pangakong yan ng Panginoon mangyayari sa buhay ko. Walang exemption. Amen po. Amen. Hallelujah. Mga kapatid, may dalawang klaseng tao po when it comes sa pangako ng Panginoon. May mga tao na, yun nga, hindi nila tinatanggap yung pangako ng Panginoon. May mga tao na may pagdududa sa kanila. May pagdududa sa kanilang puso na sasabihin nila, ay yung pangako ng Panginoon na yan, hindi para sa amin. Yung pangako ng Panginoon na yan, para yan sa mga tao nung nakaraan. Para yan sa mga tao sa Biblia. Kaya ano yung ginagawa nila mga kapatid? Hindi nila hinihiling yung pangako ng Panginoon. Hindi nila pinag-aaralan yung pangako ng Panginoon. As a result, bilang resulta mga kapatid, they live their life na nadideprive ng blessing ng Panginoon. Namumuhay sila na they forfeit the promise of the Lord. They cancel the promise of the Lord. They nullify the promise of the Lord. Ibig sabihin, yung pangako ng Panginoon, hindi nangyayari sa kanilang buhay. Mga kapatid, no? May mga grupo naman ng tao, mga kapatid, na naniniwala silang ang pangako ng Panginoon, sadyang darating yan. Automatic na darating yan. Naniniwala sila na ang pangako ng Panginoon ay hindi, wala silang kailangang gawin, kailangan lang nilang maghintay. Parang si Juan Tamad ba? Pasasaan ba't malalaglag din yung bayabas na yan? Ang kailangan ko lang gawin ay mahiga sa ilalim ng bayabas at maghintay. Amen. Mga kapatid, some of the Lord's promises, ang ilan po, mangilan-ngilan sa pangako ng Panginoon is very general. It's very automatic. Ibig sabihin, mga kapatid, itong mga pangakong ito, garantisado po itong mga pangakong ito. Matatanggap po natin itong mga pangakong ito by default. Ibig sabihin, wala ka pa mang ginagawa, you do not need to act, and nagiging kabahagi ka na ng pangakong ito ng Panginoon. Pero ilan lamang pong itong mga pangakong ito. Example, mga kapatid, sa Romans 8:38, sabi niya po rito, mga kapatid, nothing can separate us from the love of God. Pangako ng Panginoon yan. Sabi ng Panginoon, walang makakapaghiwalay sa inyo sa aking pagmamahal. Amen. So ibig sabihin, mga kapatid, I can assure you na anuman yung kulay ng inyong balat, amen, anuman kayumanggi, itim, puti, I can assure you na mahal ka ng Panginoon at walang makakapag-separate ng pagmamahal ng Panginoon na yan sa'yo. Bata, matanda, or advanced na, mga kapatid, walang magsiseparate ng pagmamahal ng Panginoon sa'yo. Amen? Nakapag-aral ka man o hindi,
walang magsiseparate ng pagmamahal ng Panginoon sa iyo. Amen, church. Makasalanan ka man, hindi ka man naniniwala sa Panginoon, o isa kang Kristiyano, mga kapatid, mahal ka ng Panginoon. Walang makakapaghiwalay ng pagmamahal ng Panginoon sa iyo. Amen po. So automatic po yan. Sino ka man, anuman ang katayuan mo sa buhay, mahal ka ng Panginoon, walang makakapaghiwalay ng pagmamahal ng Panginoon na yan sa iyo. Amen po. Romans 5:8, it says in here that God shows His love. Ipinakita ng Panginoon yung pagmamahal na yan. Nadatapwat tayo ay makasalanan, pero ang kanyang anak na si Jesucristo namatay para sa atin. Amen po. So once again, makasalanan ka man o hindi, the promise is namatay ang Panginoon para sa iyo. Ano man ang kulay mo, Pilipino, puti, itim, namatay ang Panginoon para sa iyo. Amen, mga kapatid. Number 3 example, Matthew 5:45. He causes the sun to rise on the evil and on the good and sends the rain on the righteous and the unrighteous. Amen. Kaya mga kapatid, yung pangako ng Panginoon na yan, mananampalataya ka man ng Panginoon o hindi, maglalaba ka ng damit, ibibilad mo sa araw pagdating ng hapon, matutuyo yan. Dahil sabi ng Panginoon, the sun comes, pinadadala ko ang araw sa angmang lugar. Sino man kayo. Amen. Kung ikaw ay katulad namin na farmer, magtatanim ka. Amen. Hindi ka man naniniwala sa Panginoon o naniniwala ka, sabihin man ng tao na masama ka, sabihin man ng tao na mabuti ka, bakit kaya pag nagtatanim ka, umaani ka? Dahil kabahagi ka ng plano ng Panginoon na yan. Ang sabi ng Panginoon, saan ka man nananahan, ipadadala ko ang aking ulan. Amen. Sino ka man, nagigising ka bawat umaga? Sino ka man, natutulog ka bawat gabi? Sino ka man, mga kapatid, nakakapagtrabaho ka? So mga kapatid, ito po yung pangako ng Panginoon na automatic. Ito yung ilan sa pangako ng Panginoon na automatic. Wala ka pa mang ginagawa. Wala ka pa mang hakbang na ginagawa. Ay natatanggap mo na ang plano ng Panginoon na to, ang pangako ng Panginoon na to. Pero mga kapatid, karamihan po, or halos lahat sa pangako ng Panginoon, kailangan po nating i-unlock. Kailangan po nating i-activate. Kailangan po nating panghawakan upang ito ay magkaroon ng katuparan sa ating buhay. Sa madaling salita, kailangan po tayong mayroong gawin. Amen. Dito na po pumapasok yung principle of if and then. Amen. Narinig natin yung pangako ng Panginoon na in-exhort ni Sister Alma. Nasabi ng Panginoon, test me on this. Gawin mo to at ito ang gagawin ko para sa iyo, sabi ng Panginoon. Amen. And yung sabi ni Sister Michelle, in-encourage niya tayo dito na sabi ng ni Sister Michelle na do not dwell in the past. And the Lord will lead you to a future. Amen. O sabi niya, if you do not dwell on the past, the Lord will usher you to a better future. Amen. Papaano mo nga naman madadampot yung ibibigay ng Panginoong plano sa iyo kung hawak-hawak mo pa rin yung ibinigay ng Panginoon nung isang araw, nung nakaraan. Kaya ngayong sabi na ang pangako ng Panginoon is brand new every morning. Amen, mga kapatid. Hallelujah. Di ba yung mga tao ng Israelites in the wilderness, when they were walking in the wilderness, sabi ng Panginoon, my grace and mercy is brand new every morning. Yung provision ko is brand new every morning. Amen. Hindi sila nagtrabaho, nagpaulan ng Panginoon ng pagkain sa kanila sa pamamagitan ng mana. Ano yung ginawa ng mga tao?
Sabi nila, yung mana na binigay ng Panginoon, itinago nila. Dahil akala nila walang darating na bukas. Kinabukasan, pagtingin nila sa mana, nabubulok na. Amen. Mga kapatid, the blessing of the Lord na ibinigay niya sa inyo kahapon, that is fit, that is tailored for yesterday. Amen. You are here today to receive the brand new promise of the Lord. Amen po? Hallelujah. So mga kapatid, kailangan po tayong mayroong gawin. Amen po. Ano kaya itong kailangan nating gawin upang mapanghawakan natin itong mga pangako, karamihan sa mga pangako ng Panginoon? Sa Hebrews 6:12, sabi niya rito mga kapatid, we do not want you to become lazy. Napaka straightforward naman ni Apostle Paul. We do not want you to become lazy, but imitate those who through faith and patience inherit what has been promised. Amen. So napakalinaw po mga kapatid. Ang purpose po ng salita ng Panginoon na to ay gusto niyang magampanan natin ang mga pangako ng Panginoon. Gusto niyang mangyari sa atin yung pangako ng Panginoon. Gusto niyang makuha natin yung pangako ng Panginoon. Amen po. Ano yung sabi niya rito? Para mangyari yan, para mapasa inyo yung pangako ng Panginoon, sabi niya, huwag kayong maging tamad. Amen. Sabi niya, kailangan magkaroon kayo ng pananampalataya. Amen po. Number 3, sabi niya, kailangan magkaroon kayo ng patience. Amen po. So isa-isahin po natin. Sabi niya, unahin ko po yung faith kasi faith is the foundation of all. Amen. Sabi niya, faith mga kapatid, ano po yung definition natin ng faith? Faith mga kapatid, sa isang simpleng pag-iisip, sa isang simpleng understanding na katulad ko, sabi niya, faith dito is yung pananampalataya. Believing and trusting in God. Amen po. That is faith, is yung naniniwala tayo sa Panginoon at nagtitiwala tayo sa Panginoon. Amen? Faith, my dear brothers and sisters, is the primary key that will unlock many of the promises of God. Amen? Without faith, my dear brothers and sisters, these promises will not work. Amen po. Without faith, these promises will not work. Amen. Kung hindi ka naniniwala, kung hindi ka nananampalataya sa pangakong yan, papaanong mangyayari sa'yo? Amen po. For example, may kapatid tayo na talagang do yung faith niya is quite powerful. Hindi siya naniniwala sa gamot. Hindi siya naniniwala sa paracetamol. Hindi siya naniniwala sa biogesic. Amen. And sometimes, maski masakit ang kanyang ulo, hindi siya naniniwala sa biogesic eh. So, hindi niya tinitake yung biogesic. Amen. So, anong nangyari sa kanya? Dituloy ang sakit ng ulo. Amen. Dasal. Okay, dasal. Pagdasal natin. Pero alam niyo sometimes mga kapatid, sabi niya sa Revelation, no? The fruits of the world is for the healing of all the nations. And sometimes itong mga biogesic, itong mga yung raw materials po nila mga kapatid, natural. Sometimes mga kapatid, binagyan ng Panginoon ang dunong ng tao para magkaroon ng biogesic upang sa ganun ito yung maging instrumento ng Panginoon para gamutin yung sakit ng ulo natin. Amen. And simple lang doon mga kapatid, masakit ang ulo dahil hindi siya naniniwala sa biogesic, hindi niya iniinom yung biogesic. So ibig sabihin, yung effect ng biogesic, hindi niya natatanggap. So ganun din po sa pangako ng Panginoon mga kapatid, kailangan meron tayong paniniwala. Kailangan meron tayong pananampalataya. Kailangan meron po tayong faith mga kapatid. Amen. And alam natin that faith, sabi natin, encompasses many factors. Amen. Hebrews 11:6, sabi niya rito, without faith, it is impossible to please God.
For whoever draw near to God must believe that He exists, and He rewards those who seek Him. Amen. If a promise of the Lord is a reward basing on the principle of if and then, mga kapatid. So, ibig sabihin, pag wala kang pananampalataya sa Panginoon, how can the Lord reward you? Amen. How can the Lord give His promise? Paanong isasatisfy, maa-accomplish ng Panginoon yung kanyang pangako sa ating buhay? And ito po mga kapatid, this is the very big problem, lalong-lalo na sa mga believer. And naka-encounter tayo ng maraming taong ganyan. May mga tao that they will come and they will seek healing rather than the healer. Ang hinahanap nila yung kagalingan rather than yung makakapagbigay ng kagalingan, which is walang iba kundi ang ating Panginoon. Amen. May mga tao na ang hinahanap nila yung milagro rather than nahanapin nila yung miracle worker. Hanapin nila yung siyang taong makakapagbigay ng milagro, and walang iba kundi ang ating Panginoon. Amen po mga kapatid. Sometimes, hinihiling natin, Panginoon, Panginoon, ibigay mo ito, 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 provision. Bigyan mo ako ng ganito, bigyan mo ako ng ganito, bigyan mo ako ng ganito. When in fact, sabi ng Panginoon, I will reward you if you seek me. Amen. And yan po yung reward ng Panginoon. Yung mga provision, yung mga miracle, yung mga healing na yan. Ano man po yung inyong mga dasal. Kaya ngayong sabi ng Panginoon is, let us pray to Him diligently. Amen po. Pag lumapit tayo sa Kanya, lumapit tayo na may buong-buong pananampalataya at pagtitiwala. Amen po mga kapatid. John 3:16, nandun na tayo, sabi ko kanina, for God so loved the world, nandun na tayo. That is a default promise. He gave His Son, nandun na tayo. Pero ano yung expectation ng Panginoon? Sabi niya rito, if you believe in Him, then you will have eternal life. Amen po. Yung eternal life, hindi yan default automatic. Kailangan mo munang to believe in Him. Kailangan mo munang magkaroon ng faith sa Kanya. Kailangan mo munang magkaroon ng pananampalataya sa Kanya. Amen po. Romans 10:9. Again, na-quote po ito ng kapatid kanina. If you confess your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God has raised Him up from the dead, then you will be saved. Amen po. So dito mga kapatid, nagpapakita na ang pangako ng Panginoon, kailangan po i-activate natin. Kailangan mayroon tayong gawin. Amen. And sabi nga natin, it's a very good place to start in developing that faith to the Lord. Amen po. Because it takes faith to possess the promise of God. Amen. It takes believing in God and His Word is a very important part upang yung mga pangako na yan ng Panginoon ay magampanan natin. Amen po. In the contrary, sa kabaliktaran, sabi ng Biblia, mga kapatid, unbelief, doubt, or walang pananampalataya sa Panginoon cancels the promises of the Lord. Amen? Doubting and thinking that the promise is not for you will rob you of those promises. Amen po. Doubt and unbelief, mga kapatid, is the enemy of faith. Amen? Doubt and unbelief is the enemy of our faith. Kaya mga kapatid, in order to unlock the promise of the Lord, in order na maging kabahagi tayo ng pangako ng Panginoon, tayo ay manampalataya. Tayo ay magtiwala po sa Panginoon. Amen. Sabi niya rito sa James chapter 1 verses 6 to 7. When you ask, eto sa mga taong nagdadasal,
No, madasalin tayo. So, I think yan yung expertise natin. Magdasal tayo. Panginoon, ibigay mo ito, ibigay mo ito, ibigay mo ito. Ito naman yung listahan ko para bukas makalawa. Amen. Pero ano yung, the Lord does not mind that, to be honest. The Lord does not mind that. Pero ano yung sabi ng Panginoon? When you ask, you must believe and do not doubt. Because the one who doubt is like a wave of sea, blown and tossed by the wind. If you are like that, sabi niya rito, that person should not expect to receive anything from the Lord. Amen po, mga kapatid. No? How many of us in here, mga kapatid? How many of us in here that if your faith really can reach yung trust ng Panginoon, anuman yung pangangailangan mo ngayon, pwedeng ibagsak ng Panginoon sa harap mo. But the question is, are you in a capacity to believe that? Or deep inside at the back of your mind, nandyan na mukhang hindi posible. How many yung mga tao na may karamdamang cancer? Ngayon as much na naghingi sila ng dasal, pero isa or yung tao mismo sa kanyang isipan na ay mukhang imposible yata kasi stage 4 na eh. Mga kapatid, sabi ng Panginoon malinaw, when you ask, you must believe without doubt. Dahil maski gaano konting pag-aalinlangan, it can crumble even the largest of faith, mga kapatid. Mark 11:23, sabi ng Panginoon, I tell you that anyone will say to this mountain, be lifted up and thrown into the sea, and has no doubt. Has no doubt in his heart, sabi niya rito. But believe that it will happen. It will be done for him. Amen, church. That mountain can be a physical mountain. Sabi ko nga, if your faith, the measure of faith ay nandyan, pwede kang tumayo sa mountain at sabihin mo na nakaka-obstruct ito sa harapan ng aking bahay. I lay it hands na malipat sa aking kapitbahay. Kung talagang nandyan yung level ng faith sa'yo, bakit hindi gagawin ng Panginoon? Yun po yung nakasulat sa kanyang mga salita. Amen. But sometimes we need to be sensitive kasi ang ibig sabihin ng Panginoon dito, mga kapatid, is those problems na inyong pinagdadaanan, yung mga problema na inyong pinagdadaanan, yung mga mountain na inyong pinagdadaanan, sabi ng Panginoon, those mountain can be moved, those mountain can be remedied, those mountain of problems can be solutioned kung may pananampalataya ka sa Panginoon at wala kang pag-aalinlangan. Amen po. And mga kapatid, sabi niya rito na faith cometh by Romans 10:17. Sabi niya rito, mga kapatid, no? Sabi niya dun, faith cometh by hearing and hearing the word of God. Bakit importante na i-develop natin yung faith na yan? Bakit importante na pakinggan at basahin at basahin at i-expose natin ang sarili sa salita ng Panginoon? Upang sa ganun, mga kapatid, hindi lang ma-develop yung faith natin, upang sa ganun alam natin kung paano i-apply yung salita ng Panginoon. Example, you know when the enemy tempted Jesus in the wilderness? Ano yung sabi ng enemy kay Jesus sa dinala ng enemy si Jesus sa tuktok ng mountain? And sabi niya, Panginoon, I'm sure, Isaiah 41 or Isaiah 40, na sabi niya, Kristo, kung tunay kang ang anak ng Panginoon, ipatilapon mo ang iyong sarili dito sa bundok na to. Dahil ang sabi ng salita ng Panginoon, tatawagin niya ang kanyang mga anghiles at puprotektahan niya at hindi dadapo ang iyong mga paa sa mga bato.
Alam nyo kung hindi alam ng Panginoong Hesukristo yung salita ng Panginoon at talagang itinilapon niya ang kanyang sarili, na-imagine nyo ba kung anong mangyayari? Anong mauunang babagsak? Ang pinaka, sabi sa science, ang pinaka mabigat ay ulo. Pagka nalalaglag ang isang tao sa height, ano yung unang bumabagsak? Kanilang ulo. Mga kapatid, hindi po yun yung ibig niyang sabihin. Kaya wag po kayong mag-attempt na, Panginoon, pinangahawakan mo ang iyong mga pangako na sabi mo, pag magpapalaglag ako dito, hindi babagsak ang aking mga paa dahil ipadadala mo ang iyong mga anghelis. Ang sinasabi ng Panginoon dito, na pag nagtitiwala tayo sa Panginoon, anuman yung mga bundok ng problema, anuman yung mga bundok na pagdadaanan natin, ang sabi ng Panginoon, I will send my angels to your aid upang sa ganun yung iyong mga paa ay hindi mag-suffer. Hindi ka magsa-suffer. Yun po yung ibig sabihin ng Panginoon. Kaya mga kapatid, importante yung faith. Kailangan nating i-develop yung faith. Hearing and hearing the word of God. Amen po. So mga kapatid, are we ready to activate the promises of God in our life? Amen. And sometimes sabi natin, kaya pala hindi na-activate yung pangako ng Panginoon kasi kailangan muna nating i-activate yung faith natin. Amen po. Kailangan muna nating i-activate yung faith natin. First step. Amen po. And numbers 2, sabi niya rito, we need to have that patience. Diba? Patience yung sinabi niya dun, no? And when we say patience, mga kapatid, ito po yung perseverance, ito po yung endurance. Amen? The state of enduring, ito po yung ating determination. Amen? Ito po, mga kapatid, yung ating expectantly waiting. Hallelujah. Sabi sa history, kaya pala yung mga pasyente, tinawag na pasyente or patients, kasi andun sila expectantly waiting for the doctor. Lalo na pag pumunta ka sa GP, ang haba ng pila ngayon. That's why you are called patient, because you are expectantly waiting na tatawagin yung numero mo. Amen po. Hallelujah. And sabi natin mga kapatid na, patient does not develop overnight. Amen. Hindi ka po matutulog ngayon and magigising bukas ng umaga na meron ka ng patience, mga kapatid. Hindi po ganun. Amen. You do not develop patience by going to school. You do not develop patience, my dear brothers and sisters, in earning a degree. You do not develop patience by adding language sa lahat ng salita na nalalaman mo, mga kapatid. Amen? Sabi niya sa salita ng Panginoon, patience is one of the fruits of the Holy Spirit. Patience, mga kapatid, is a virtue. Sabi niya dun, mga kapatid. No? So kung sinasabi natin that patience is the fruit of the Holy Spirit, kailangan magkaroon nyo tayo ng Holy Spirit in us. Amen. Kasi kung wala po yung Holy Spirit sa atin, saan tayo kukuha ng fruits of the Holy Spirit? Wala po. Amen po. Kung wala po yung Holy Spirit sa atin, kung hindi natin tinanggap ang ating Panginoong Hesukristo, sabi niya, ibinibigay po yung Holy Spirit sa mga taong tumatanggap sa Panginoong Hesukristo. Amen. That is part of the promise. Kaya mga kapatid, no? Receiving the Lord Jesus Christ in our life, mga kapatid, ay nagkakaroon na we are empowered by the Holy Spirit and patience is one of the fruits of the Holy Spirit. Amen po. And sabi niya rito sa James chapter 1 verse 3 to 4, you know that testing of your faith produces patience. Amen. Kaya po pala mga kapatid, no? Kung isang Kristiyano ka, ito natutunan ko to na just another brand new revelation na kaya ito yung prayer ko sa Panginoon na, Lord, nagkukulang ako sa patience. And inasmuch na I pray na, Lord, you increase my patience, but now I have now learned that the way to increase patience is, Lord, test my faith. Amen. Lord, test my faith. Father God,
i-test mo po ang aking faith. Kasi malinaw dito, sabi niya rito, na yung pag tinitest yung ating faith, doon po lumalago yung ating patience. Doon po lumalago yung ating endurance. Doon po lumalago yung ating determination. Amen po, mga kapatid. Sino pa pong iba rito na gustong mag-increase ang kanilang patience? Amen. We can pray in agreement that, Lord, test our faith. Amen. Test our faith. Pero be careful. The moment na tinest ang inyong faith, mga kapatid, kailangan pa rin nating i-apply yung iba pang virtue ng Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise you, Jesus. Sabi niya rito, testing of the faith produces patience, and when patience finish its work, you will become mature and complete, not lacking anything. Amen. Hallelujah. Ngayon, in the future, mga kapatid, wala nang anak na kailangang bigyan ng pangalang perfecto para maging perfect sila. Ang kailangan na lang nilang gawin, mga kapatid, ay manampalataya, matest yung kanilang pananampalataya na yan, mga kapatid, dahil kung nag-complete, naging mature yung pananampalataya na yan, nagiging perfecto po ang isang tao. Amen po. Hallelujah. Question dito, mga kapatid. When is the perfect time to demonstrate patience? Bilang isang tao, kailan po tayo nag-i-excel sa patience? Kailangan po, bilang isang tao, kailan po tayo nagiging taas noo kahit kanino in sinabing, I have patience. When is the most convenient time to have patience? If it's convenient for us. Di ba? If it's convenient for us, mga kapatid, ay nag-i-excel po tayo sa patience na yan. Amen? If the time is perfect for us, nag-i-excel po tayo sa patience na yan. When things are going our way, when we are in control, wow, we are a very patient person. We are a very patient man. Mga binata, no, nang liligaw. Di ba? Nung nanliligaw, tingnan nyo nga si mister. Anong nanliligaw si mister? Aba, napakahaba naman ng pasensya ni mister nung nanliligaw. Amen? Nung nanliligaw si mister, napakahaba ng pasensya. Maski ano yung gawin mo, hindi magagalit yan. Amen? Maski ano yung sabihin mo, hindi magagalit yan. Maski 5 oras ka pala na late sa date ninyo, sasabihin sa'yo, hey, okay lang. Amen. Pero nung naging mag-asawa na kayo, nakuha na ni Mister yung matamis na, oo, yung mundo, bumaliktad na. No? So when is the perfect time na maging patient ang isang tao? When it's convenient for us. When everything is going our way. Pero mga kapatid, yung patience po na hinihingi ng Panginoon. Yung patience po na nakakapag-unlock ng pangako ng Panginoon. Ito po, mga kapatid, yung patience na naipapakita natin, yung patience na nauobserbahan natin when we are not in control. Amen. Yung patience na nagdra-drive ka, puyat ka, inaantok ka, biglang kinat ka ng driver sa harap, andiyan ka pa rin na, I speak blessing. Kaya nga, kaya nga, di po ba? Yun po yung pinaka-importante na i-exercise yung patience is when we are not in control. Yung patience na hinihintay ng Panginoon is sa trabaho. Kung yung minamaltrato ka na sa trabaho pero nandyan pa rin na patuloy ka pa rin, mga kapatid. When you are maltreated and nagpapatuloy ka pa rin, mga kapatid. When you are being treated unfairly, nagpapatuloy ka pa rin, mga kapatid. When your right is being violated, nagpapatuloy ka pa rin, mga kapatid. Amen. Yung wala ng rason pero nagpapatuloy ka pa rin, mga kapatid. Amen po. Yun yung magpapakita na sasabihin na, you know, talagang
This is one of the fruits of the Holy Spirit. Amen po mga kapatid. Ang ating Panginoong Hesukristo, ang ating modelo mga kapatid, ipinakita niya po sa atin kung paano maging patient in the middle of that suffering, in the middle of that pain, even in the point of death mga kapatid, in the middle of persecution. Nakita mo naman natin kung paano siya i-condemn nung mga Pariseo. Pero di ba napaka-patient pa rin niya. Hindi nga siya sumagot. Hebrews 12:2 sabi niya rito mga kapatid, sa usaping patient sabi niya, let us fix our eyes onto Jesus. Matuto po tayo kay Kristo. Siya po yung pioneer at perfecter ng ating faith. Sabi niya rito, for the joy set before him, he endured the cross. He was patient. He patiently endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand throne of God. Amen po. Para maging kabahagi po pala tayo ng great reunion sa langit, kailangan meron tayong patience. Kasi sabi niya, pag nitetest yung faith nyo, nadidevelop yung patience nyo. Pag nag-mature yung kanyang patience, nagiging perfect kayo. And maniniwala ba kayo mga kapatid kung sasabihin kong ang makakapasok sa langit ay yung mga taong ginawang perpekto ng Panginoon? Yung mga taong makasalanan katulad nyo, katulad ko, pero ginawa tayong perpekto ng Panginoon. Yun po yung makakapasok sa kaharian. Amen? Hallelujah. So mga kapatid, next time, Pastor, next time na may nagkat sa harapan, amen? Next time that our patience is being tested, although it is natural in this world na mag-react in a manner of this world, pero mga kapatid, wala na po tayo doon. Amen? Natural to be stressed, natural to be angry, natural na makapaglabas ng salitang hindi magaganda, mabulaklaking salita, pero wala na po tayo dun. Amen po. 2 Corinthians 5:17 mga kapatid, sa lahat ng nakay Kristo. Nakay Kristo po ba tayo? Sa lahat ng nakay Kristo, we are a brand new creation. Amen po. Yung nilalang na walang pasensya dati, nabago na po yun. Iba na po yun. Amen mga kapatid. Yung nilalang na walang pasensya, yung nilalang na walang patience, iba na po. Amen? Hallelujah! Glory to God in the highest. And number three, yung favorite topic natin, isinuli natin to kasi this is our favorite topic. Ano yung sabi niya sa scripture natin upang magampanan natin yung pangako ng Panginoon? Kailangan tayong maging faithful, kailangan tayong maging patient. And number three, ano yun? Do not be lazy. Huwag po tayong maging tamad, mga kapatid. I think it was Ate Annie. Sabi ni Ate Annie, oy mga kapatid, sabi niya nung Friday ba yun? Or Tuesday? Friday. Kasalanan po pala ang maging tamad. Kasalanan po pala ang maging tamad. Kaya mga kapatid, I think kailangan nating matuto lahat dito kasi maski ginagawa mo na lahat, yung mga commandment ng Panginoon, sabi ng Panginoon, but if you fail in one, you fail it all. Amen. Kaya siguro sometimes, dito tayo napufall. Do not be lazy. Laziness meaning idleness, meaning unwilling to work, meaning not exerting the energy despite having the ability. Amen. Yun po. Not exerting the energy, having the ability. Mga kapatid. You know, kung meron akong isang natatanging, I'm not good in physics kasi pag nag-ano si Hi-Hi dati, sabi ko, yung weakest ko is physics in chemistry or mathematics in general. Yun po yung weakest kong subject last time. Pero meron po akong natatanging natutunan when it comes to physics na hanggang ngayon, nandito pa rin sa isip. Alam nyo po yung Newton's
third law of motion. In every action, there is an equal and opposite reaction. Amen. Kaya pala, eh nangyayari hindi lang sa physics sa tao. Subukan mong sigawan yung isang tao. Ano yung gagawin niya? Sisigawan ka pabalik. Di ba? Newton's third law of motion. Dito pala yung mga pag nagpapaputok ka ng gatilyo, kaya sabi nila, pag nag-warning shot ka, ayaw nilang mag-warning shot ka pataas dahil may namamatay ng stray bullet. Dahil kung paano yung pressure ng bala pag akyat, it's the same pressure yung pressure ng bala pabulusok. Kaya may nag-warning shot dito, 2 miles away from here, may namatay ng stray bullet. That's the reason why that they forbid, especially kung sa mga community area, they forbid for you to shot your gun. Amen. If you try to press your hands in an immovable wall, pilit ka ng tulak, ano yung mararamdaman ng daliri mo? Kung gaano kapag tutulak kalakas, yun din yung sakit na nararamdaman ng daliri mo kasi yung wall, nag-i-exert ng opposite. So ganun din po, mga kapatid, sa buhay Kristiyano natin. Amen. Na, pagtamad ka, sabi ng Panginoon, wala kang matatanggap mula sa akin. Amen. But if you work hard, sabi ng Panginoon, concomitantly, meron kang matatanggap sa akin. Amen. Sabi ni Ate Ani nung na meeting natin nung Friday, kasalanan po pala ang maging tamad. Mga kapatid, tingnan, pag-aralan po natin para we can clearly agree kay Ate Ani na, oo nga ano, kasalanan po nga pala ang maging tamad. Mga kapatid, sa Matthew chapter 25, nandirito po yung parable of the ano, the gold bags, the bags of gold. Naalala nyo yung binigyan ng Panginoon ng bag of gold ng 5, 3, 2, 1? Amen? At ano po yung ginawa nung 5? Ginamit niya at nakakuha pa siya ng 5. Yung may 3, ginamit niya at nakakuha pa siya ng 3. Yung 2, ginamit niya at nakakuha pa siya ng 2. Yung nakakuha ng 1, ano yung kanyang ginawa? Itinago. Ibinaon. Mga kapatid. Kaya nung dumating ang ama, nang dumating yung master, ano yung sabi niya? Kinundi na niya. At ano yung sabi niya? Kunin niyo yung natatanging meron sa kanya at ibigay niyo sa kanya na mayroong 5. Dahil sabi niya, to him who has more, more will be given. To him who has few, to him who has nothing, kung ano man yung merong katatanggalin pa sa iyo yan. And the Lord, the Master did not stop in doing that. Ano yung sabi niya? Tinanggalan na siya na nga siya ng meron. Ano yung sabi niya? Bind him hand and foot and throw him in the lake of fire where there will be weeping and gnashing of teeth. Tama pala si Ate Ani. Ayaw pala ng Panginoon yung isang tamad. Dahil ano yung sabi ng Panginoon, mga kapatid? No? Ano po yung sabi ng Panginoon, mga kapatid? Faith without action is dead. Hallelujah. Yun po yung sabi ng Panginoon. Amen. Hallelujah. Faith without action is dead. Exodus chapter 20. Ano yung nakapaloob sa Exodus chapter 20? The Ten Commandments of the Lord. Amen. And one of the commandments of the Lord, sabi niya, 6 days you will work. 6 days you will labor and do all your work. Amen. And on the 7th day you rest. Kung titignan natin mga kapatid yung Exodus na ulit-ulit po yan. Kung titignan nyo yung Exodus na ulit-ulit yung commandment ng Panginoon. Ang isa sa commandment ng Panginoon, bilin ng Panginoon, in 6 days, you will labor. In 6 days, you will do all your work, sabi niya rito. So napakalinaw po, mga kapatid, na mayroong commandment ang Panginoon, may mandato ang Panginoon sa tao na magtrabaho, na huwag maging tamad, huwag maging pala. Amen, mga kapatid, huwag maging tamad. Amen.
At sabi natin mga kapatid that if we do not abide in the commandment of the Lord, we sinned. Kung hindi tayo nag-a-abide sa commandment ng Panginoon, nagkakasala po tayo. Kaya tama Ate Ani, na kapag ka ang isang tao, ang isang Kristiyano mga kapatid, ay tamad, nagkakasala po yan. Kaya nga ini-encourage tayo ng Panginoon, Proverbs 6:6. Go to the ant. Pagmasdan mo yung langgam at matuto ka. Sabi niya rito, pagmasdan mo ang langgam, ikaw tamad at matuto ka sa kanyang gawa. Pag dumating yung time na nakakita kayo ng isang langgam na tamad, huliin nyo at i-ano natin, i-frame natin. Amen. Kasi makikita mo yung langgam talagang ano sila. And alam niyo yung nakikita mo yung langgam, they carry more than their yung body surface area nila. Di ba? Tingnan mo yung isang napakaliit na langgam, buhat-buhat yung isang ano, isang tipak ng bigas or kanin. Diba? Tingnan mo yung size. Diba makikita doon na sabi ng Panginoon. Amen po mga kapatid. Amen. Hallelujah. Praise you Lord. Praise you Jesus. Sabi niya Ephesians chapter 2 verses 8 to 9. It is by grace that you have been saved through faith, and it is not from your own self. It is the gift of God, not by the work, so that no one can boast. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good work, which prepared in advance for us to do. Bilang isang Kristiyano, mga kapatid, natuto tayo sa Biblia, natutunan natin sa Biblia, tinutot na nasasabi ng Biblia, mga kapatid, na yung pagiging Kristiyano natin, yung pagiging salvation natin, mga kapatid, is by faith, hindi po sa ating gawa. Amen. Pero, kung titingnan nyo sa verse 10, mga kapatid, may expectation ang Panginoon sa atin na kapag na-save na tayo, mga kapatid, sabi niya rito, kailangan nating magtrabaho. We need to do good works. Kasi yan po yung purpose ng salvation natin. Amen? Yan po yung purpose ng salvation natin. Hindi lamang po tayo isinave ng Panginoon para suluhin, sarilinin at i-broadcast sa buong mundo na Kristiyano ako, save ako. Ang very purpose ng ating salvation mga kapatid is upang magamit tayo ng Panginoon na makaakay. Amen? So Ate Ani, si Ate Ani equip, very equip. Sa atin mga kapatid, sa atin pa, na kailangang ma-equip, hindi po natin kailangang hintayin. Hindi po natin kailangang hintayin. Basta tinanggap mo ang Panginoong Hesukristo, maski ang iyong alam lang ay John 3:16, basahin mo sa kapatid na yan, basahin mo sa kaibigan, sa kapamilya, sa mga taong yan, and let the Lord, the Holy Spirit of the Lord, mangusap. Amen po. Amen mga kapatid. Hihinto po tayo dito mga kapatid. Amen. Upang magkaroon po tayo ng oras sa iba pa na aking kailangang gawin. Amen po. So mga kapatid dito, ilan lamang po ito sa kaparaanan kung papaano natin mai-unlock, kung papaano natin mai-activate ang pangako ng Panginoon sa atin. Amen po. I encourage you mga kapatid na huwag po tayong maging tamad. Faith cometh by hearing and reading the Word of God. Basahin po natin ang ating Biblia. Pagbuksan po natin ang salita ng Panginoon. And I pray na ang Biblia, ang salita ng Panginoon ay mangungusap sa atin kung papaano natin mapanghahawakan ang mga pangako ng Panginoon na to sa ating buhay. Amen. Let's all stand up. Tawagin po natin ang music team. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sige po, music. Hallelujah. Mga kapatid, church, people online, nakahanda po ba tayo to i-activate ang ating faith sa Panginoon? Amen? Are we ready to unlock God's promises in our lives? Mukhang mahina yata. Mukhang hindi yata tayo ready. Amen? Hallelujah! Lahat ng mga ready, lahat ng mga handa na i-activate ang pangako ng Panginoon sa kanilang buhay ay sumigaw ng hallelujah! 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 Mga kapatid, katulad nung napag-aralan natin nung mga nakaraan, sabi niya,
In order to have that faith, ang kailangan lang natin, as big as the mustard seed. Yung buto ng mustasa, napakaliit po niyan. Pero para yung maliit na faith na yan, mga kapatid, maging effective, maging efficient, kailangan magkaroon po tayo ng commitment. Commitment to work na maging hindi maging tamad, commitment to grow that faith, and commitment, mga kapatid, to be patient. Amen po. So, as the music team exhorts us, gusto kong i-invite tayong lahat. Kung nakulangan kayo sa praise and worship kanina, if you were coming late kanina, mga kapatid, that's the reason why na meron tayong message, praise and worship, para sa ganun ay makapag-minister tayo sa mga tao. Pero mga kapatid, ang sabi ng salita ng Panginoon, one way of unlocking the promise of God in our lives is through praise and worship. Amen. Isa po yan sa paraan para mai-unlock ang pangako ng Panginoon sa atin is through praise and worship. When the people of Israel, mga kapatid, na-remind lang ako, when the people of Israel is going to conquer Jericho, alam natin na yung wall ng Jericho, if you seen it, yung wall from that pader hanggang sa pader na yan, ganun po kakapal yung wall ng Jericho. Wala pong ibang pwedeng makapag-impregnate ng wall na yan. Pero mga kapatid, the Israelites, the children of God, God revealed to them the secret on how to penetrate that wall, on how to crumble that wall. And sa paanong paraan po? Praise and worship with a shout of hallelujah. Amen. With a praise and worship, with a shout of hallelujah. And today, right here, right now, anuman yung walls, mga kapatid, that are surrounding you, anuman yung walls that are limiting you, anuman yung walls na nagsisilbing barrier nyo, mga kapatid, anuman yung walls na nagsisilbi para hindi kayo makalapit sa Panginoon, anuman yung walls na pumipigil sa inyo, mga kapatid, let's praise and worship. And let us let the Lord crumble those walls as we praise and worship, upang sa ganun makapasok tayo sa presensya ng Panginoon. So that we can step in to the promise of the Lord. Maraming pangako ang Panginoon, mga kapatid. And it's okay if you don't understand. It's okay kung hindi mo alam yung pangako na naaayon sa iyo ngayon. Dito na pumapasok yung faith and trust in the Lord. That Lord, as I praise and worship, mas alam mo kung ano yung aking kailangan. Lord, as I praise and worship, mas alam mo kung ano yung pumipigil sa akin. I pray, Father God, that those walls will crumble down as I praise and worship, as I sing. Amen, church. Let's be in the presence of the Lord at ibigay natin sa Panginoon. Ligawan natin ang Panginoon. Parang isang nobyo na nanliligaw, na ibigay natin yung ating the best. Ibigay natin yung buong makakaya natin. Amen. And the wall of Jericho crumbled down, and your walls will crumble down today. Can I invite each and every one of us, in the best ability, sa best ng ability natin, the best that we can offer the Lord, shout, hallelujah! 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 Praise you, Jesus. Stay.
Spirit, sing church. As you praise and worship, receive the promise of the Lord, church. Blessed assurance. Once more, blessed assurance. What blessed
Panghawakan natin, Panginoon. Panghawakan natin. I found in you. I won't be shaken. I will not be moved. Once more, for the last time, panghawakan natin ang pangako ng Panginoon. What blessed assurance I found in you. I found in you. I won't be shaken. Hallelujah, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa mga pangakong ito, Lord. Thank you very much to all your blessed assurance that we have found when we came to know you. And my dear brothers and sisters, I encourage you, I exhort you. Hindi ko alam kung ano yung kailangan nyo. Hindi ko alam kung ano yung pinagdadaanan nyo. Pero walang nalilingit sa Panginoon. I encourage you na ilagay natin sa ating puso, ilagay natin sa ating isip, iabot natin sa Panginoon. Panginoon, ito po yung aking pinagdadaanan sa ngayon. Panginoon, hindi nalilingit sa'yo na ito yung aking sitwasyon. Panginoon, hindi nalilingit sa iyo na ito yung aking hiling, na ito yung aking dasal, na ito yung aking kalooban, Panginoon. Panginoon, nagtitiwala ako. I trust in your blessed assurance. Panginoon, tingnan mo po ang iyong mga anak. Ganon din yung mga tao that are gathering online. Panginoon, tingnan mo ang iyong mga anak, Lord. Ikaw ang nakakaalam ng kanilang pinagdadaanan. Ikaw ang nakakaalam ng kanilang sitwasyon. Ikaw ang nakakaalam ng anumang bagay na bumabagabag sa kanila. Anuman pong problema yan, Father God. Anuman pong bigatin yan. Anuman pong karamdaman yan. Anuman pong iyak, anuman pong desire, anumang pangangailangan, Panginoon. Siguro iba rito, Panginoon, nawawalan na ng pag-asa. Siguro iba rito, Panginoon, hindi na alam kung ano yung kanilang gagawin. Pwede po ba, Panginoon, muli, hayaan mo kaming makalapit sa iyo? Hayaan mo, Panginoon, na iabot namin ang mga pangangailangan ito. Ang minilalaman ng pusong ito, Father, pwede po ba ngayon, Panginoon, muli iabot namin sa iyo? Pwede po ba muli, Panginoon, ma-reassure kami, Father God, of that blessed assurance? Father God, maraming salamat. Ano man po yung pinagdadaanan, ano man po yung sitwasyon ng bawat isa, alam namin, Panginoon, that you are more powerful. Alam namin, Lord, na ikaw higit lalo ang may kakayahan. And we know, Lord, na anuman yung mga pinagdadaanan nilang yan, they will not be shaken. They will not be moved. They will be victorious, Panginoon. Because you are with them. Dahil pinanghahawakan nila ang iyong mga pangako. Dahil nananalig sila, naniniwala sila, nananampalataya sila sa inyong mga pangako, Panginoon. At maraming salamat, Lord, dahil sa pangakong yan, ikaw pa rin yung tutulong sa kanila, Lord, in order to be patient, in order to endure, in order to wait in expectation. Maraming salamat, Panginoon, dahil kung ano man yung kakulangan nila, ano man yung hindi nila nagagawa at nagagampanan, maraming salamat, Lord, dahil ang iyong solusyon is not to condemn them, but to lift them up. Turuan mo sila, Father God, kung papaanong lumapit, Father, kung papaano, Father God, na mailapit ang kanilang sitwasyon at sarili sa iyo. Thank you that we have an awesome God. We hold on to your promise, Panginoon.
that as we worship you, as we sing songs to you, Lord, our walls have came down. Our walls have came down. Thank you for the victory. Church, does the Lord deserve the highest praise and thanks? Thank you for the victory, Lord. Thank you for the victory, Father. Thank you for the victory that your Son Jesus has achieved on the cross. And as your Son Jesus is victorious, we who put our full trust and confidence in Him are victorious in Jesus' name. Amen. To all the victorious people of God, say hallelujah. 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 Thank you, Lord.